Sige, tulak. Inakyat namin bahagi ito ng Mount San Isidro. Kung facing Mount San Isidro, dito sa right part, may ginagawang daan din dito eh. Kaya lang, grabe ang tarik. Hindi kaya i-bike. Rest. Take 5. Gandang. Ang gandang negosyo. Ay, Zamon. Ay, mon pa siya. Yan pa yung aakitin namin, oh. Ano na kasama ko sa antin. Wow. This is a sunrise. San Isidro. Ganda naman yung camera mo. Ayun. Dito po kami sa San Isidro, poblasyon ng Labrador. Ito na yata yung pinakamahirap na biking adventure ko. Sobrang tarik at sobrang mabato. So ang lakad namin ganito. Kailangan kong buhatin ito. Dahil nga masyado siyang matarik. Walang nilaan. Hindi kaya i-bike. Sobrang tarik. Oh no! Parang walang daanan dito ah. Hey! Paano palusutin yung bike dito. Hey, we're watching. Bye. Hala, Ton. Bakit mo? Okay. Nandito kami ngayon sa Mount San Isidro. Dito sa poblasyon ng Labrador. May isang daan dito eh. Napaakyat din dito sa may, sa may yung posisyon ng tower. So kasama ko si Anthony. Ganito po kahirap. Ito po yung pinakamahirap kong bike adventure. Kasi sobrang tarik, mabato. At saka hindi talaga kaya. Bangin din sa kabila. So, ganito ang paglakad. Ganito yung pagbuhat ng bike dito, hindi kaya. Adulas pa. Tapos, ganyan. Ang problema, dead ito. Pero tingnan niyo yung view, maganda. Tingnan mo nga to. Yan pa yung dadaanan namin. Tapos kanina, maganda yung sunrise. Pero ito nga ang adventure namin. Actually, first time namin dumaan dito. Hindi namin alam kung saan kami pupunta. Ngayon din, ito, hindi ito kaya. Ipapabuhat ko ito kay Anthony. Inahin mo muna yung sakin. Ibabdian mo. Higa mo muna sa kabila. Oops, hindi ako higa mo. Hina itong body kong bago itong body ko.
morning. Ginawang daan ito pero hindi tapos. Grabe ang bundok. Puro ano lahat. Ayan o. Ganyan din, hindi sa lahat ng pagkataon bike ang kakarga sa iyo. Pag mahal mo yung bike mo, kargahin mo rin siya. Di ba, Ton? Yes. So, ipagpatuloy namin ang aming journey. Sige, go. Diretso. Pagod siya. Okay. Ikaw mauna, Ton, para may view ako. Oh, ganda to. Lah, parang wala na namang daan ah. Ay, di ko kaya. Sige, pagkikuha. Naka-video ako eh. Ops! Ako na lang. Oh. Wow! Kung dito rin pala tayo kanina nag-sunrise, maganda din, no? No? Tige nga, hatid mo dun. Bidyoan kita. Kami alam kung ano yung part na nandito. Wow! Ganda! Yes! Parang dito, Ton, babalik na natin ah. Tingin ka dito. Picturean kita. Maganda yung view. Super. Tingnan mo. Tingin ka dun. Napicturean na kita eh. Oh. Okay. Ako din kaya. Grabe, magandang view dito. Alam mo mag-video na mag-picture. Naka-video pa to. Ano yun? Dito yung ito lang picture. Uy, wag mong takpan yung camera. Ang ganda ng ano oh. Yeah, okay. Ito maganda to, ito din. Nice one. Sobra. Okay. Thank you for watching. Bye. Love you. Pwede mo na ka tayo. Grabe, beautiful. Ganda ng bundok ng ano. Ganda niya, wala siyang puno. Anthony. Yes, the man of the hour. Dreams do come true to. Siya pala. Ganda. Dito rin kami sa isang mataas na naman na bahagi. Grabe. Maganda naman tingnan yung bundok pero halatadong ano na, wala talagang mga punong kahoy. Yan ang Mount San Isidro. Dito ka na facing Mount San Isidro sa right side ng bundok. Ganda. Wow. Another angle. Beautiful view. Ganda. Yan, ng solar power plant. Oh. See? Diba? Magandang ride in the morning. Tapos nandito yung
Plastic. Oh, beautiful Mount San Isidro. Kaya lang nawala ng tower. Yeah. Another tuk-tuk. Doon kami na galing kanina. Oh. May isang bundok. Yung Mount San Isidro na tabunan na. Ayan, nandun sa likod. Oh. Ayan. Ling.